God is good, guys. Welcome to the vlog. Tag-ulan na naman. Kaya naman sa video ito, pag-uusapan natin ang isang sakit sa halaman na pwedeng idulot ng madalas na pag-uulan. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, huwag nang kalimutang mag-subscribe at i-hit yung notification bell dyan sa baba para ma-update kayo lagi sa mga video pa na aking i-upload dito sa ating channel. Alright, ito po yung ating mga halaman, guys, na I think very risky sa overwatering ngayon na pwedeng idulot ng madalas na pag-uulan. Pinasok muna natin sila dito sa loob para naman masave natin sila sa sakit na pwedeng idulot ng madalas na pag-uulan, guys. Root rot. Yan yung isa na sakit na pwedeng idulot ng madalas na pag-ulan sa ating mga halaman, guys, na kung saan ay lalambot yung kanilang mga ugat, magiging matamlay ang kanilang paglaki hanggang sa unti-unti na lang na mamamatay ang ating mga halaman. Kaya kailangan ang ating mga halaman ay mayroon silang mga well-drained na potting mix. At kailangan din na yung ginagamit nating mga paso o container, guys, ay linalagyan natin ito ng mga butas para madaling matanggal yung ating mga dinidilig na tubig. At kung uulan naman, guys, ay hindi mag-i-stay yung tubig ulan sa ating mga halaman na magsasanhi ng root rotting. At kung sakali man, guys, na magkaroon ng root rotting ang ating mga halaman, ang kailangan lang natin gawin ay palitan natin yung old na soil mix natin ng dry at well-drained na soil mix. Alright, bale, ito naman, guys, yung mga halaman ko na naka-experience ng root rotting. So meron pa rito yung bakas ng root rotting na nangyari sa kanya. Pero ngayon, guys, rini-revive na natin siya. Pinalitan ko na yung kanyang soil ng well-drained na soil potting. And at the same time, linagyan ko na rin ng mga butas itong container na pinaglagyan natin kasi sa Wilkins lang siya. And hopefully, mabubuhay siya, guys. Ang nangyari rito ay naging mushy. Naging malambot yung kanyang mga ugat na idinulot ng sobrang tubig. Yan, kasi di natin alam before, dilig lang tayo ng dilig, ayaw pala nila ng mga ganon, eh, lalong-lalo na ngayong umuulan, guys, kaya yun, iniingatan na natin siya ngayon. Kaya, ito naman yung isa, guys, na naka-experience din ng root rotting. At hindi lang root rotting ito, naka-experience din ito ng super exposure sa sunlight, kaya namatay lahat ng kanyang mga dahon. So hopefully ma-revive natin sila, guys. Sayang naman. So ito yung kanyang dahon ngayon, medyo meron na ring kagandahan pero meron pa ring mga tama dahil sa over na tubig at exposure sa sunlight. So yan na, guys. Napalitan na rin natin yung kanyang soil mix. Meron na siyang rice hull. Garden soil, well drained na rin ito, guys. So hopefully ay mabubuhay na rin ito ng mas maganda kaysa sa dati, dahil marami naman na tayong natututunan about sa pag-aalaga ng ating mga halaman. Oh, ito naman yung ating kaisa-isang black velvet. Kaisa-isa, sana mabuhay siya at dadami yung kanyang dahon. Ayan. Ito yung mga risky sa overwatering dahil meron silang mga malalambot lamang na mga tangkay. Ito kasi pag na-over sa tubig ito, madali lang siyang lalambot. Yung kanyang maugat malambot din, di kaya nung ibang mga halaman na kahit overwater sila, so kaya nila, may tolerance.
mga risky ito sa mga over na tubig at sa exposure ng sunlight. Kaya kailangan meron silang mga sisilungan, dapat nasa lilim lang sila. Yan sila, guys. So ganun lang yung ating gagawin para hindi sila maka-experience ng root rotting. Kailangan yung ginagamit natin na mix ng ating mga soil ay well drained, tapos huwag kalimutan lagyan ng mga butas yung ating mga container o yung mga paso, para pag diniligan natin sila, hindi sila maiipon dyan, matatanggal din sila agad. At least nagiging moisture lamang yung ating potting mix na pwede na sa ating mga halaman. So maganda, ayos yun, guys. So yun na nga, guys, yung ating vlog for today. Simple tips para sa mga plantito plantita ngayong panahon ng tag-ulan. So sana nakatulong itong video, guys, para manatiling malusog, healthy, at maganda ang paglaki ng ating mga halaman. God bless you, guys! Fish. Wow, daming fish. Come on. Mataas. Oh, wag mong tanggalin, ha, para ihinugyan na ko. Sino? Oh, tignan mo din, ha. Buhat.